guys, welcome to my YouTube channel. Alam niyo ba guys na ang paglalagay ng mga YouTube thumbnails sa ating mga YouTube video ay isang mabisang paraan para dumami ang ating mga views? Paano pa ginagawa ito? Yan ang ating alamin at ituturo ko sa inyo. Pero bago yan, please like, share, and subscribe my YouTube channel. Maraming salamat! Sana all! Okay guys, start na tayo. Pindutin na natin ang Google Chrome. Search natin yung YouTube thumbnail template. So ayan guys, select natin yung image. Tapos yung blank. So pili lang kayo guys kung ano yung gusto nyo yung klase ng YouTube na thumbnail na gagamitin ninyo. So after nyo makapili guys, download nyo lang dahil yun ang gagamitin natin sa picsart. So okay guys, punta na tayo sa picsart. Dito na tayo sa picsart guys. Open na natin ang picsart. Yun oh. Antay lang natin saglit guys. Ayan guys, tapos pindutin natin yung plus. Pindutin natin yung all photos. Tapos select natin guys yung dinownload natin na YouTube thumbnail template. Ayan guys, may ads. Konting suspense muna. Tayo natin matapos. Wow. So ayan guys. So ang size niyan guys is 1280 ay yung haba. Yung taas niya is 720. Mag-add na tayo ng photo guys. Add photos. Click lang natin. Select background. Add. At i-fix natin guys sa thumbnail. Palakihin natin guys. Huwag lang natin palalakihin yung mga tiyan ng minamahal natin. Mahirap na. Yun oh. Add ulit tayo ng photos guys. Ayan. Add na natin. May napili na ako. Check natin guys. Tapos lagyan na natin ng title sa videos na ilalagyan natin. Ano kaya magandang title guys? Okay. Moment of love. Yay! Medyo may kilig guys pero walang originality. Parang kanta lang. Moment of love. Ay, pagkagaling. Okay. Ayan guys, insert na natin. Pwede nyo sa i-adjust guys. Palakihin nyo. Kayong bahala. Pwede nyo palitan ng color. Yan. Nandito lang sa baba guys yung mga tools na pwede nyo pagpilian. Pwede. Panalo. Guys. Okay na guys. Pinalitan ko siya guys. Pakiramdam ko dun sa title na yun. Maraming naghihiwalay. So, isa-save na natin to guys, tapos ilalagay na natin dun sa YouTube video. So punta na tayo dun guys sa YouTube video natin. Okay guys, open na natin yung YouTube Studio. Okay, pindutin natin yung tatlong guhit sa taas. Piliin natin yung videos. Select natin yung YouTube video na paglalagyan natin ng YouTube thumbnail. Open na natin guys. Itong kulay pink. Yan guys. Edit lang natin. Yung parang lapis. Click natin. Yan guys. Tapos yung lapis ulit dito sa left side. Click natin. Yan. Tapos guys, custom thumbnail. Pindutin natin. Guys.
Antay lang natin saglit. Lalabas dyan guys yung mga ginawa natin. So hanapin natin yung ginawa natin kanina. Ito guys, click ko na. Ayan guys, so nandito na. So select na natin. Ayan, nakalagay na siya guys. Tapos save. Pwede, panalo. Ayan guys, nagsisave na siya. Ganun lang kabilis guys. Oh, ayan guys, tapos na. Sana may natutunan kayo. Thank you for watching.